Let us now open our Bibles sa pagtanggap natin ng salita ng Diyos. There is this gospel message na ibibigay niya sa atin. And after the end of this message, makikita natin si Jesucristo. Mga kapatid ni Jesucristo, nabasa natin kanina ang Psalm 31. Lahat tayo ngayon, bata man o matanda, mayaman man o mahirap, lahat tayo nakakaranas ng kahirapan, sakit at iba pang pagsubok sa buhay. Now, yes, natural na gawin natin ang lahat upang malutas ang ating mga problema gamit ang ating sariling strength and wisdom, karunungan, even ang lahat ng resources natin. Ngunit, may mga pagkakataon at saka hindi lang sa pagkakataon na ma-solve natin ang mga problema. As a believer, as a Christian, tayo, darating ang panahon na umaabot din sa atin ang breaking point. Hindi ibig sabihin na na-solve natin ang problem na hindi natin kailangan ng Diyos. But in every encounter natin sa mga problema, tayo ay nakakaabot sa tinatawag natin na breaking point. Ang mga mabigat na tinatanggap natin or na-encounter natin, nagre-resulta ito sa atin ng mga mamibigat. Result din na manghihina tayo, even in our soul, ang espiritu natin. Sa panahon yan, tayo na lamang ay umiiyak. At sumisigaw tayo sa Panginoon. Ito ang tinatawag natin sa Biblia na lament. Ang tapat na pagbukas o pagbuhos ng ating kalungkutan, sakit at paghihirap doon sa ating Diyos. Tinatawag natin yang lament. Ganito ang kalagayan ni David. Sa binasa natin kanina sa Psalm 31, napapalibutan siya ng kanyang mga kaaway. Dinaranas niya ang matinding takot at mabigat ang kanyang dinadala. Ngunit, sa halip na lumayo siya sa Panginoon, ang kanyang pagdurusa ang naging daan upang lalo siyang lumapit sa Diyos. Ito rin ang tinuturo sa Psalm 31 sa atin. Ang lament ay hindi ang katapusan ng buhay ng isang Kristiyano. Sa halip, ang ating pagdurusa ay maaring maging daan upang tayo ay higit na lumapit kay Jesucristo, ang ating tanging kanlungan at pag-asa. Kaya yung tema natin ngayon is our lament. Yung lament natin, yung mga pagdurusa, mga sakit sa buhay natin will lead us to Christ. Yes, ang salitang lament, hindi natin nabasa kanina. If you observe sa Psalm 31, walang maskin isang word na binasa natin na lament. Ngunit ang buong kabanata ng Psalm na ito ay tinatawag na lament. So, paano ni David sinasabi na ito ay isang lament? Or, in other words, isang pagdurusa or isang paghinagpis. Una, tingnan natin kung paano
inilarawan ni David ang kanyang lament or pagdurusa. Hindi niya ito nilarawan sa isang salita lamang. Habang binabasa natin ang buong 31 ng Psalm, nakikita nating nagkalat ang buong awit at iba pang salita na maglarawan sa kanyang pinagdadaanan sa buhay niya. So if we observe, walang particular na event na sinabi niya sa buhay niya. But intentional yon. Bakit? Para din tayo as Christian makakapag-relate sa sinasabi niya sa kanyang pinagdadaanan. So ganito niya inilarawan ang kanyang lament. Verse 9, sabi niya, I'm in trouble. Ipinakita nito ang kanyang matinding paghihirap. Open siya sa Diyos. Sabi niya, I am in trouble. Nasa kahirapan ako. Patuloy niyang sinasabi the same verse. Mine eyes is consumed with grief. Alam mo yung tao na umiiyak, parang nauubos na yung mga tears sa mata niya. Parang ganyan ang sinasabi ni David. Na-consume na ang lahat ng grief niya. Iniyak na niya lahat. Naubos na ang mga drops of tears na nasa kanya. So, physically, nakikita natin na malalim ang pinagdadaanan ni David. Kahit hindi niya sinabi kung ano ang nangyari sa particular na event sa buhay niya, sa pagsulat niya ng Psalm 31, nakikita natin na ganyan kalalim ang kahirapan na pinagdadaanan ni David. Patuloy siya na nagsabi na sa verse 10, my life is spent with grief and my tears with sighing. Parang ang buong buhay niya ay nauubos sa kalungkutan. Para bang wala ng kahit isang break. Parang wave yung nakikita niya. After the wave, natapos yung isang wave, may isang wave na naman na dumadating. Parang walang break, parang walang katapusan na problema ang nakikita niya na nagre-resulta sa buong buhay niya na nauubos lang ang panahon niya sa kalungkutan. Verse 10, sabi niya, my strength is failing me. Nauubos na yung lakas niya. Sino bang hindi maubos ang kalakasan? Illustration, kung ikaw ay nasa isang baha, akala mo natapos na yung baha, pero mayroon pa palang isang batch of water at saka wala ng strength, na-drain na yung strength mo. So, at that point, parang magsabi ka na, mag-give up ka na. So, lahat ng lakas, nauubos na. Parang ganyan, kinukompare ni David yung kanyang sitwasyon. Verse 12, lalong lumalalim, lalong bumibigat. Sabi niya, para akong broken vessel. Alam mo yung broken vessel na container nung una? Diyan nila nilalagay yung mga storage nila. Kahit ano, siguro water, solid ba yan, or even jewelry. Parang diyan nila nilalagay sa vessel. Parang jars of clay. Parang ganyan, nilalagay nila. Pero sabi ni David, para akong broken vessel na tinatry niya na maging matatag. Pero, nabibreak din. Nabrubrok din yan. Umaabot sa point na hindi niya kaya. Kaya, nabibiyak. Parang ganyan. Verse 13, lastly. Sabi niya, ganito yung pinagdadaanan ko ngayon. Fear was on every side. Napaligiran siya ng takot. Hindi niya alam kung saan galing ang takot. It comes from all direction sa buhay niya. At saka sumisintro sa kanya. So, lahat ito magbigay sa atin
ng pananaw kung ano ang nangyayari kay David. So, sa verse 9, balikan natin, parang sinasummarize ni David, parang kinokompak ni David sa verse 9 ang pagsabi niya na I am in trouble. Kasi sa pagsabi niya ng I am in trouble, ito ay nagbibigay ng idea na para bang ikaw ay isang tao na nasa isang space na unting-unting kinokompress na at the end, wala ng enough space for you to work on. So, pakiramdam niya na nasa sa isang lugar na natrap siya. Ang lahat ng direksyon parang sirado na, wala nang exit. Para siyang tao na wala nang nakita na solusyon sa buhay niya. Kaya ang lament ni David ay hindi ordinaryo. Ito ay malalim na pagdudurusa. Nakaapekto sa kanya, nakikita natin emotionally, katawan niya naapektuhan, even his relationship and even yung spiritual life niya naapektuhan. Ngunit, ang malagang makikita natin dito is, hindi niya ito tinatago. Hindi niya tinago yung sakit niya. Dinala niya ito sa Panginoon at sa pamagitan ng prayer. Kaya ito ay sinulat ni David. Ito ay hindi sinulat niya na detached siya sa reality. But ito ay because na-experience niya at sinulat niya. Sinulat niya kung ano ang sinabi niya sa Diyos. So nakikita natin dito na ang pag-iyak ni David, hindi ito meaning ng weakness, but isa itong strength na buo yung pananalig mo sa Diyos, na sa gitna ng kahirapan, dumadaing ka pa rin sa Diyos. So, as an illustration, ito din ay nangyari sa buhay ni David. Isang panahon, mayroon siyang isang anak. Yung anak niya kay Bathsheba, nagkasakit. Ang ginawa ni David, while ginagawa ng paraan ng mga kasama niya na ma-revive yung or makarecover sa sakit yung anak niya, doon din siya nananalangin sa Diyos. But in the time na nanalangin siya sa Diyos, lumapit yung one of his servants. Nagsabi at saka nag-inform na, King David, ginawa namin ang lahat, pero namatay yung anak mo. So ano yung response niya? Nagalit ba sa Diyos? Umalis ba siya sa lugar? Nag-blame ba siya sa mga tao sa kapaligiran niya? Masakit ang dinanas niya. Namatayan siya ng anak. Pero instead na lumayo siya sa Diyos, lumapit siya at nagbigay ng pagpapuri. Yan ay isa sa mga mahirap gawin ng isang tao. Even si David, believer. Even sa atin din ngayon, may mga panahon na umaabot sa atin ang mga pareho na nangyari kay David, na parang sasabihin na natin at saka nag-i-expect din yung iba sa atin na ang natural response natin ay itanong sa Diyos, mag-blame sa Diyos, magalit sa Diyos. But no, ang sakit, binuhos niya sa Diyos. He prayed throughout the time na
mayroon pang chance na mabuhay yung anak niya. But when yung anak niya namatay, yung hinagpis niya, hindi ito complain, but yung hinagpis niya, yung situation niya, yung hardship na nangyayari, difficulty sa buhay niya, honestly and openly, dinala niya sa Diyos ito. Ito yung panahon na pinaka-definition ng lament. Na para bang hindi mo kaya dalhin ang iyong na-experience na kahirapan sa Diyos. Pero instead, lumalapit ka sa Diyos. At saka binububuhos mo dun sa Kanya. Now, si David, ito yung description niya. Parang sasabihin natin, okay, malalim yung kan David. Tayo din ngayon, may mga malalim tayong pinagdadaanan. But, alam natin na hindi ganap na ganun kalalim na ikumpara natin sa dinadaanan or yung na-experience ni Jesucristo at the time na binayad niya ang sarili niya para sa atin. Ang sakit na natanggap niya, ang anger ng Diyos, malalim yun, na tinanggap niya. Pero, anong sabi ni David? And we can also relate and connect this to Christ. Open your Bible sa Psalm 31 verse 5. Ang sabi niya, "Into thine hand I commit my spirit. Thou hast redeemed me, O Lord God of truth." So, binigay niya doon sa kamay ng Diyos ang lahat-lahat. At saka, if you notice, very strongly, ang sinabi ni David dito, connects to Christ. Because ito yung mga salita ni Jesucristo na nasa cross siya. Before na i-give up niya yung soul, sabi niya, "Into thine hands I commit my spirit." Kasi alam ni Jesucristo na ang Ama hindi siya pabayaan. Ang salvation ay dadarating sa Kanya. Ang tulong ay matatanggap niya. Kahit hindi pa niya na-experience yung tulong, ang sabi niya, "I commit my spirit, thou hast redeemed me." So yun yung dinadaanan ni David. Nakita natin na link ito kay Kristo. At saka tayo na lahat na Kristiyanos ay connected din kay Jesucristo. Hindi naman ganyan pareho ang level of lament na ating tinatanggap or na naranasan dito, but still, kung anong level of lament man yan nangyayari sa atin, that lament is not in vain because you are united with Christ. Now, kung hindi ka united with Christ, walang ganap na assurance, na comfort. Because, hindi mo ito masasabi gaya sa pagsabi ni David na, "Into thine hands, O Lord, I commit my spirit." Mahirap na sabihin natin ito pag hindi totoong united tayo kay Jesucristo. Pag hindi totoo na mayroon tayong relasyon kay Jesucristo. Pag hindi natin pwedeng ma-fake ito. Nasasabihin natin, gusto mo lang sabihin na, "Into thine hand I commit my spirit," but alam mo na you have not come to the point na you believe in Christ. Mahirap yan. Kaya, ganap lamang na masasabi ng isang Kristiyanos itong mga salita ni David, salita ni Jesucristo, sa panahon na tayo ay nasa pagdudurusa, ganap nating masasabi na, "Lord, into thine hands I commit my spirit.
once we are redeemed, united with Christ. Kasi ito yung pinakaganap lamang. Si Jesucristo lamang ang pinakaganap na nakapagsabi nito. Wala nang iba. Kasi we know na at the time na natanggap niya ang pagdurusa doon sa cross para sa atin. Alam niya na ito ay plano ng Diyos so that He can fulfill His perfect justice, but at the same time, He can give us His mercy. Pangalawa, pagkatapos linalarawan ni David kung ano yung nangyari sa kanya, sinabi naman niya ang mga causes. Bakit naglament siya? First, verse 10, sabi niya, my strength faileth me. Why? Because of my iniquity. Kasi may kasalanan siya na ginawa. Second, yung lament niya comes also in the attack of his enemy. Verse 11 to 13. Ang hatred ng kanyang mga kaaway, andyan. Sabi niya sa verse 11. But, sabi niya sa verse 11, I was reproached among all mine enemies, but especially among my neighbors. So yung pagdurusa niya galing sa mga kaaway niya. Yung mga malalapit sa kanya. At saka alam natin at one point sa buhay ni David, isa sa mga anak niya, si Absalom, ay gumawa ng rebellion against sa kanya. Di ba? Wala nang pinakamasakit nun, anak mo, sariling anak mo, gagawa ng mga masama sa buhay mo. Inalagaan mo yung anak mo, pero ang binigay sa iyo is yung pag-inflict ng pain para sa iyo. So sa time na si Absalom gumawa ng rebellion, masakit kay David yon. Isa yun sa mga causes ng lament niya. Lastly, sabi niya dito, fear was on every side. Verse 13. Hindi lamang physical na panganib ang kanyang yung hinaharap niya dito. But nakikita natin yung takot niya comes from every side. Yung nasa palace siya. Alam natin na mayroong mga security, may mga army siya, but still, hindi nakaproduce sa kanya ng security, ng perfect assurance na walang pwedeng inflict sa buhay niya, na walang makatigil na pwedeng patayin yung buhay niya. Alam ni David yon, verse 13. So lahat ng ito ay nagbibigay ng pagdurusa sa kanya. Internally na-experience niya ito, at saka externally, he is struggling with this. Malalim ito. Ang causes ng kanyang lament ay comes from every side. Morning and evening comes kahit anong panahon. Pero ang sabi ni David sa pagpakita niya dito sa atin na ang response niya nagpakita na ang Diyos ay tumutulong sa kanya. Kaya ito yung response sa lament. At saka ito yung importante na makikita din natin. Verse 14, he trusted the Lord. Sabi niya, I trusted in thee, O Lord. I said, thou art my God. Pansinin niyo, ang word na salita dyan is but. Nag-start yung verse 14 ng isang salita na kahit na nagpapakita na kahit hindi pa buo na natanggap niya yung tulong ng Diyos, ang sabi niya, but I will still
Parang ganyan yung pagkasabi niya, I will still trust the Lord. At saka nasabi niya sa sarili niya, you are my God. So dalawang bagay dito. Trust at saka yung word na my God. Yung ganap na trust, hindi natin yan makukuha kung hindi binibigay sa atin. Pag walang salita na binibigay sa atin na makapag-assure sa sarili natin, hindi yan nagbibigay sa atin ng real na experience of trust. But ang pinaka-real ng experience ng trust is when God assured us na hindi ka dapat matakot sa buhay mo. Kasi, ang mga salita ng Diyos before pa kay David, mayroong covenantal at saka relational ang pagkasabi. Sa panahon ni Abraham, alam natin na sinabihan siya ng Diyos, okay, sacrifice your son. But he believed, he followed, he trusts that the Lord will provide. Kaya nga ang sabi niya sa Genesis chapter 22, sabi niya, 14:22, sabi niya, Jehovah Jireh, the Lord will provide. Hindi pa alam ni Abraham na ang Diyos magpo-provide, pero he trusted the Lord, he followed the Lord. Gaya din David ito. Hindi pa niya buo na natanggap yung tulong ng Diyos, but sabi niya, but I trust in Thee. Kahit hindi mo pa binibigay sa akin, I still trust in Thee because of my relationship sa iyo. Kasi yung relationship, binigay mo sa akin. My Lord, my God. Yung my God na yan, hindi masabi na buo ni David kung wala naman na nagsabi yung Diyos sa kanya, na may relationship yung Diyos sa kanya. Hindi niya pwedeng tawagin ang Diyos na my God if hindi inallow ng Diyos na magkaroon sila ng relationship ni David. At saka nakita natin lahat ito. Ito yung covenantal language ng Bible na pagsabi ng Diyos na gawin ko kayong aking mga tao at ako ay iyong maging Diyos. That is a strong language because we know that the words of God is powerful. Buhay. Pag sinabi yan ng Diyos at saka inalaw ng Diyos na matanggap mo yung pagkasabi sa iyo na I am your God and you are my people. You are one of my people. Pag natanggap mo yan, masasabi natin na ikaw ay isang blessed person o isang happy person. Because hindi lahat ng tao na makatanggap niyan. At ito ay natanggap ni David. At in this particular verse, buo yung trust niya. Kasi nakatanggap siya sa salita ng Diyos that I am your God and you are my people. Gaya din natin ngayon. We know that God will supply our needs, will help us in the time of our lament because we are united again with Christ. In Christ, natanggap natin itong relationship sa Diyos. Sabi ni Paul to the Colossians, sabi niya, with my precious blood, you become the adopted children of God. Naging anak ka ng Diyos because of Christ's blood poured out while He was on the cross. With that, nagkakaroon tayo ng relationship sa Diyos. Kaya, sa ating application din ngayon, kahit hindi pa buo na natanggap natin yung promise ng Diyos, we can still trust God because we have a relationship with Him. And that relationship stays unto eternity. So, hindi yan matatapos. At saka, that will come to pass.
Lastly, anong ginawa ni David? Tinago ba ni David yung pananalig niya sa Diyos? Hindi. Verse 23 to 24, he encouraged God's people to also give praise to God, to love the Lord. Sabi niya, verse 23, "O the Lord, O love the Lord, all ye saints, for the Lord preserveth the faithful." So, hindi lang niya tinago na buo yung trust niya sa yung pananalig niya sa Diyos, na kahit hindi pa niya buo na tanggap yung tulong ng Diyos, sabi niya, "O saints," or parang sinasabi niya, "O fellow believers in God, to God, love God." Love God. Itong love na ito is equivalent ito sa agape love. May mga salita ng love dito sa Bible. Pero ang pinaka malalim na love is itong agape love na ito. Na ang ibig sabihin din ni David na ito, love the Lord with all your heart, with all your strength, and with all your soul. Yes. Easier said than done. Pero kahit mahirap yan, hindi yan because of your capacity. Dapat natin tingnan yan, yung love the Lord, because God first loved us. And we are able to love God. Paano? It was guaranteed and it was assured on the cross na yung love na sinabi ni John, "For God so loved the world, He gave His only Son." Yun ay ang hingpit, ang yung ganap na pinaka-expression yun ay yung pagka-crucified ni Jesus Christ sa cross. So, alam ni Jesus Christ na ito ay importante na makita ng lahat. Kahit na si David, hindi pa niya nakita na parating si Jesus Christ, but he knows because he was reading the Torah on his time. Na sa Genesis chapter 3, part of the Torah, ang sabi, he will give the seed of the woman, and the seed of that woman will save his people. Kaya yung promise na yan, kahit hindi pa nakikita ni David, he knows that that will come to pass. Because whatever God said, it all come to pass. So, kahit hindi pa nakikita ni David, buo yung trust niya at saka in-encourage din niya ang lahat. Now, let us love God. Let us love the Lord. Kaya, sa kanina, sa pagpunta natin dito, we did not come so that we can have a merit para bang ma-count yung pagpunta natin dito as gawin tayo, condition, parang gawin tayo na sakop sa anak ng Diyos. Ang pagpunta natin dito ay pagpapasalamat. Kaya, ang sabi ni David, "O love the Lord, O saints. Be of good courage." Kasi alam niya na tutulungan siya ng Diyos at saka hindi lang siya. Kahit sino nakasama niya. But, mayroon siyang warning dito. Verse 23, "And plentifully rewarded the proud doer." Para bang sinasabi niya, yung mga proud people na rebellious sa Panginoon, God will also give them what is due to them. Reward them. Yung word na reward, what is due to them, God will give to them. And what is due to them is penalty, judgment. Pero sa atin, hindi. Kaya sabi niya sa verse 24, "Be of good courage, and ye shall strengthen your heart, all ye that hope in the Lord." My brothers and sisters in Christ, sa pagtatapos, dapat nating makita na ang lahat na ito
ay hindi natin buo nga matanggap unless Christ sacrificed Himself for us. Yun lang. Uuwi tayo ngayon na we will bring in our hearts the true, genuine na joy and peace. Kasi Christ reconciled us to God. Kaya, let us be of good courage and have hope in the Lord. Amen. Let us pray. Let us all stand. Our gracious and Heavenly Father, salamat because you have given us your wonderful gospel message na kahit yung yung pinagdadaanan namin because we are still in this broken world, you have given us hope, true hope, living hope in Christ.